aalis na kami. Hindi na namin gagamitin yung motor kasi we have a special guest, our Lola. Ipapasyal namin siya ngayon sa Antipolo, Cloud9. Doble. Quick ride kami ngayon from South Parañaque to North Antipolo. Say hi guys! A few minutes later. So ayun guys, kakatapos lang namin ng pa-bless. Bibili muna kami ng kakanin bago pumunta ang Cloud9. A few minutes later. So guys, ito naman yung sisig sa store nila. Kitang-kita naman napakamasarap. And ito naman yung bulalo na pampabata. Napakasarap talaga ito. Kailangan nyo din i-try ito dito sa Antipolo Cloud9. Ako na sarapan ako. So pasensya na guys, hindi kami masyado naka-vlog kanina sa pagkain dahil nga gutom na kami. And ngayon nandito kami sa Butuan Museum. Take note guys na after nyong kumain doon, once na kumain kayo sa Cloud9, libre na yung pagpasok nyo ng museum and libre na din yung pag-akyat nyo doon sa bridge. So eto, ang daming air condition din dito sa Butuan Museum and kitang-kita nyo naman yung mga artifacts, napakaganda, classic. Dito nyo lang makikita talaga mga lumang kagamitan and yun nga, artifacts. Again, may bayad kasi sa bridge. If pupunta kayo, make sure na dito na din kayo mag-lunch or dinner before going to the museum or the bridge kasi libre na nga sila once na nakakain na kayo. Guys, ayun, pababa na kami ng Antipolo. Grabe, ang napaka-adventurous ng ride na Hindi na namin nakakit yung 360 tower kasi senior problems. So yun nga, wala na siyang energy. Kaya hindi na siya makapagsalita ng maayos. Sino wala energy? Ikaw. Oh, medyo wala na akong energy. Wala na siya ng energy. Pero ayun, pabalik na ulit kami ngayon ng Parañaque.
forsaken me, when my heart's forsaken me, in your life forsaken me, in your life forsaken me, oh Sabi mo, Lola, ano yung sinasabi mo kaninang caroling? Ano sinasabi ka? Yung pangangaral mo kanina habang nagda-drive. Takinang ang lalim naman ng Tagalog mo. Pangangaral lang po. Ang lalim eh. Akala ko naman caroling or what. Sabi ko, mag-iingat ka, hindi ka dapat kumakanta, mamaya ka na kumanta sa bahay. Kasi baka mamaya makabunggo ka, delikado.